kailan na bago. Sana mo ay na. Kala ko ika'y langit. Ay, yan. Yun pala'y sakit Nang ng ulo. ika'y ibigin ko. Mundo ko'y biglang bago. Sana mo noong saging. Kailan may bago. Sana mo noong saging. Ging. Sipit ko'y Di magbabago. Ano yun, Ate Raven? Ano pa sunod? Dahil sa'yo ko hindi makain. Kung ako muling Di rin makatulog. Tulad mo na may puso bato. Na may pusong bato. Oh, ikaw, Inces. Isa ikaw naman. Ano yun? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Oo, ano yung kuya? Kay, Ibigin mo. bigin ko. Kanta? Madali. Mundo ko'y hindi nagbago. Oh. Sabi mo Noon sa akin. Oh, ano pa? Naman sa'yo. Hindi ko alam eh. Tulog ka na? Good night. Yan. Oo. Oh, tulog. Baba. Yan. Pikit pa tayo, pikit pa.